Good afternoon, class. Ang ating asignatura ating tatalakayin ngayon ay MAPEH, Music, Arts, Physical Education, and Health ng Grade 3. Tayo ay nasa Quarter 1, Week 1. Ako ang inyong guro, si Teacher Andrew Joseph D. Aquino. Atin ang simulan ang ating aralin ngayong araw na ito. Ito ang ating layunin sa music. At the end of the lesson, relates images with sound and silence using quarter note, beam 8 note, half note, quarter rest, and half rest within a rhythmic pattern. Aralin 1. Ritmo ng musika. Subukan tukuyin kung anong uri ng note ang ipinakikita sa larawan. Matutukoy mo ba isa-isa kung anong uri ng nota ang pinakikita sa larawan? Subukan nating tukuyin. Alamin natin kung ano muna ang nasa unahan na nota. Ano kaya ito? Ito ay tinatawag nating quarter note. Sa ikalawang nota naman ay tinatawag nating half note. Sa ikatlong nota, ito ay tinatawag nating 8th note. At sa ika-4 na nota naman, ay tinatawag nating beam 8th note sapagkat ito ay pinagsamang dalawang 8th note sa pamamagitan ng beam sa itaas. Ang ikalimang nota naman ay ito ang tinatawag nating quarter rest. Ito ay ilan lamang sa mga nota na maaari natin gamitin sa ating aralin ngayong araw na ito. Ngayon, balik tanaw. Magandang araw mga mag-aaral. Ngayong araw na ito ay mag-uumpisa tayo ng may kasiglahan sa pag-aaral ng asignaturang MAPEH. Sa aralin ito ay matututuhan ng bawat isa ang gamit ng iba't ibang mga nota ng musika na nakabatay sa iba't ibang tunog upang mas malinang ang kaisipan sa pag-aaral ng notasyon. Kasabay ng pag-aaral ng ritmo ay ang pagkilala sa iba't ibang sukat ng tao gamit ang sining sa pagguhit. Para naman sa pagkilala sa aralin ng pangangalagang pisikal na katawan, matututunan ng bawat isa ang pag-alam ng buwis ng katawan at kilos ng isang tao gamit lamang ang ilang mga nakasaad na gawain na magbibigay motibasyon para sa kalakasan ng isang tao. Kasabay nito ay ang pagsasalarawan sa malusog na pangangatawan ng isang tao. Pagpapakilala ng aralin. Sa musika, ang tagal o haba ng tunog at pahinga ay mahalaga. Ang haba o tagal ng tunog at pahinga ay may sinusunod na sukat o kumpas na nadarama natin. May tunog man o wala. Tayo ay pumapalampak, lumalakad, sumasayaw, nagmamarcha, at tumutugtog ng instrumentong pang-ritmo para maipakita ang rhythm at pulso ng musika. Panutot, ipalakpak at sundin ang mga sumusunod na rhythmic pattern. Pumili ng isang simpleng awit at gamitin ang nakasaan na rhythmic pattern bilang isali sa awit. Isulat sa kwaderno ang iyong naramdaman habang sinasagot ang gawain ito.
Ito naman ang rubrics sa unang gawain na ating gagawin sa music. Palagay dyan ay nauunawaan ng bawat bilang ng tumas ng notes sa tres, na isagawa ang pagpalakpak ng naaayon sa bilang ng kumpas ng bawat notes sa tres, na isagawa ng maayos ang pagpalakpak sa bawat rhythmic pattern. Ito ay may kahusayan, di gaanong mahusay o hindi na isagawa. Ang rubrics na ito ay sasagutan lamang ng inyong guro kapag naisagawa niyo ang unang activity sa musika. Tandaan, kung mga pananda o simbolo: quarter note, beam 8 note, quarter rest. Ito naman ang katumbas ng beat. Isang tunog sa isang beat. Beam 8 note naman ay ang dalawang tunog sa isang beat. Ang quarter rest naman ay walang tunog sa isang beat. Pangwakas at pagsusulit, ilapat sa pamamagitan ng pagsulat ng notang nararapat sa bawat bilang nito. Halimbawa na lamang itong nasa bandang kanan na mga nota. Kung mapapansin ninyo, ito ay binubuo ng quarter note, dalawang beam 8 note at isang quarter note. Kapag bibilangin natin ang mga notang ito ay sa ganitong paraan: 1 and 2 and 3, 4. Ayan, yan ang halimbawa. Ulitin natin ang pagbilang: 1 and 2 and 3, 4. Yan ang tamang pagbilang na nararapat sa bawat bilang ng mga nota. So ngayon, kayo naman ang maglalagay kung anong nota ang pwede natin gamitin gamit ang mga nota, katulad ng mga notang ginamit ko rito sa halimbawa. Okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ikalawa naman, 1, 2, and 3, 4. 1, 2, and 3, 4. Ngayon naman ay dumako na sa ating layunin ngayong araw na ito sa arts. Okay. Ito ang ating layunin: distinguishes the size of persons in the drawing by their distance from the viewer. Okay, ano ang inyong nakikita sa larawan? Tama, mga bata. Ano ang kanilang ginagawa? Tama, sila ay nakatayo. Sila ay masayang nakatayo. Magkakapares pa sila ng ngiti? Ano sa palagay? Balik tanaw. Kung kayo ay nasa ikalawang taon pa lang, ay napag-aralan nyo ang malaki ang grade ng mga bagay. May papakita ko sa inyo mga bagay at inyong tukuyin kung ano ang mga ito. Tukuyin din natin kung ano ang mga bagay na malaki. Simulan natin. Ang uri ng bagay ito. Tama, ito ay bola ng basketball. Sa ikalawang bagay naman, ano naman ito? Tama, ito ay bola ng soccer. Kung mapapansin niyo sa larawan, o paghahambingin natin ang dalawang larawan ito, alin sa bola ng basketball at bola ng soccer ang mas malaki? Tama, ang bola ng basketball. Bakit kaya? Dahil ang bola ng basketball ay siyang mas malapit sa iyo, kaya
Kaya naman, ito ang bagay na malaki kaysa sa bola ng soccer. Bakit naman mas maliit ang bola ng soccer? Dahil ang bola ng soccer ay mas malayo sa iyong paningin. Sunod, ano namang bagay ito? Ito ang bola na ginagamit sa paglalaro ng tennis. Ano naman ay ng bolang ito? Tama, ito ang bola na ginagamit sa sports na baseball. Alin sa mga larawang ito ang maliit? Tama, ang bola ng baseball. Bakit kaya sa tingin mo mas maliit ito kaysa sa bola ng tennis? Dahil ang bola ng baseball ay mas malayo sa iyong paningin. At bakit naman mas malaki ang bola ng tennis kaysa sa bola ng baseball? Dahil ito ay mas malapit sa iyo. Kung inyong napapansin mga bata, ang tinatanong ko sa inyo, kung ano ang mas malaki, mas maliit, dahil ang mas malaki ay mas malapit sa inyong paligid, at yung maliit ay mas malayo sa inyong paligid. Ito ay tumutukoy kapag tukoy natin sa distansya ng mga bagay, kung gaano kalaki, kung gaano maliit. Pagpapakilala ng sa pagbuhat ng tao sa laro, mararapat kung daan lang ang lalim o lapit ng taong tumitingin. Una, iginuguhit ng malaki ang larawan ng tao kapag ito ay malapit sa tumitingin. Kagaya na lamang ng batang nakasuot ng sombrero nasa bandang kaliwa. Ikalawa, iginuguhit ang maliit ang larawan ng tao kapag ito ay malayo sa tumitingin. Katulad na lamang ng batang ito na nasa dulo. Gawain pagsasanayuan. Iguhit muli ang larawan na nasa ibaba. Ulitin ito ng palayo sa iyo. Tandaan, sa pagguhit, kailangan maiguhit ng malaki ang mga bagay na nasa malapit sa tumitingin at maliit naman kung ang mga ito ay malayo sa tumitingin. Ang tawag dito ay ilusyon ng espasyo. Pag-alam sa natutuhan, layunin, tukoy ang gamit ng guhit sa prinsipyo ng perspektibo gamit ang kakayahan sa pagguhit. Letter A, gumuhit ng apat na tao sa palayan na may iba't ibang laki ayon sa layo o lapit nito sa tumitingin. Mayroon akong ilang halimbawang ipapakita sa inyo kung ano ang inyong gagawin. Ito ang una. Ayan. Ito ay ang larawang ito ay nasa malapit sa tumitingin. Ito naman ay medyo malayo. At ito naman ay napakalayo sa tumitingin. Ayan, ito ay halimbawa lamang. Pangwakas na pagsusulit, pagmasdan ng mga larawan, ang sulat ng mga taong binibuga ay malayo o malapit sa taong tumitingin. Okay, ayun naman ay ang layunin or objective sa physical education o PT. Describes body shapes and action. Okay, pauna pagsulat, tanong. Ano ang mga nakikita nyo sa lahat? Ano-ano ang kanilang ginagawa? Sa unang larawan, tama, sila ay naglalaro. Sa ikalawang larawan din ay ganon. Tama. Sa ikatlong larawan din
ay ganun din ang kanilang ginagawa. Silang lahat ay naglalaro. Ano kayang uri ng laro ang kanilang ginagawa? Sa unang larawan, sila ay naglalaro ng tumbang preso. Sa ikalawang larawan naman, sila ay naglalaro ng sipa. Sa ikatlong larawan naman, magaling, sila ay nagtatago-taguan. Baliktaran. Ating pagbalik-aralan ay yung napag-aralan sa ikalawang baitang tungkol sa mga kilos lokomotor at mga kilos di lokomotor. Tukuyin sa mga larawan kung anong uri ng kilos ito. Ano ang ginagawa ng bata sa larawan? Tama, ito ay tumatakbo. Anong uri ng kilos ito? Ito ay kilos lokomotor. Ang kilos lokomotor ay ang kilos na umaalis sa kinalulugan. Sa ikalawang larawan, ano naman ang ginagawa ng bata? Tama, siya ay tumatalon. Anong uri ng kilos ang ginagawa ng bata sa ikalawang larawan? Tama, ito ay kilos di lokomotor. Ang kilos di lokomotor naman ay ang kilos na hindi umaalis sa kinalulugaran. Ngunit ito ay kumikilos o gumagawa ng isang laman. Sa ikatlong larawan, ano ang ginagawa ng batang babae sa larawan? Tama, siya ay naglalakad. Anong uri ng kilos ito? Magaling, ito ay kilos lokomotor dahil ito ay umaalis sa kanyang kinalulugaran. Sa ika-4 na larawan naman, ano naman ang ginagawa ng lalaking ito? Tama, siya ay nagda-dumbbell, siya ay nag-exercise. Anong uri ng kilos ito? Mahusay, mga bata. Ito ay kilos di lokomotor dahil ang kanyang ginagawa ay hindi umaalis ito. Ngunit ito ay gumagawa ng isang pagkilos. Pagpapakilala ng aralin. Pagsasagawa ng hugis at kilos ng katawan. Ang ating katawan ay makagagawa ng iba't ibang hugis, kilos o galaw. Simulan natin sa ipapakita ng larawan. Ang kilos sa larawan ay tinatawag na head twist o pagpihit ng ulo. Nagagawa natin ang hugis na pilikit kapag isinasagawa natin ang ehersisyong ito. Ang kilos ay tinatawag na trunk twist. Nagagawa natin ang hugis na pilikit at tuwid kapag isinasagawa natin ito. Ang ikatlong larawan ay headbend. Nagagawa natin ang pagbaluktot kapag isinasagawa ito. Ang ika-4 na larawan ay tinatawag na shoulder circle. Nagagawa natin ang hugis na tuwid, pilipit at bilog kapag isinasagawa ito. Ang ikalimang larawan naman ay ang pagpapaikot ng bukong-bukong ng paa. Nagagawa natin ang hugis na pilipit at bilog kapag isinasagawa ito. Ang ika-6 na larawan ay ang pagbuhat ng tuhod. Nagagawa natin ang pagbaluktot kapag isinasagawa ito. Gawain. Ito ang tinatawag natin tik-tok. Moto. Gawin ninyo ang larong tinatawag tik-tok. Kapag ang salita ay may tik na tik, itaas ang dalawang kamay sa itaas. At kapag ito naman ay may pantig na tok, ibaluktot ang katawan.
sa unahan at sa likod. Simulan na natin. Ikaunang bilang, pilantok. Ikalawa, tiklop. Ikatlo, tikas. Ikaapat, inaantok. At ikalima, tikbala. Aling bahagi ng inyong katawan ay lumalaw? Nasiyan ba kayo habang isinasagawa ninyo ang gawain? Kumuha ng kapareha at humarap sa bawat isa. Gawin ng sabay ang mga nasa ibaba upang ang isa sa inyo ay maging parang refleksyon sa salamin. Ito ang mga inyong gagawin. Tumayo ng tuwid na magkadikit ng dalawang paa at nakapatong ang dalawang kamay sa inyong batok. Tumayo ng naka-stride o magkahiwalay ang dalawang paa. Ipihit ang katawan pakanan habang itinataas ang isang kamay. Ipaling ang katawan papunta sa unahan habang itinataas ang mga braso, papauna, papalayo sa katawan. Ito ang mga tanong. Ano ang napansin mo sa mga galaw o kilos? Anong mga hugis maaari ninyong gawin sa inyong katawan sabay? Iguhit ang iba't ibang hugis na nabuo ng inyong katawan habang iginagalaw ang paa at braso sa loob ng kahon. Pag-alam sa mga tutuhan, subukin natin ang ating kakayahan. Sundan ng mga kilos at galaw na may tugtog. Pangwakas ng pagsusulit. Piliin ang letra ng tamang sagot. Ikauna, anong kilos ang pinakikita sa larawan? A. Head down, B. Head twist, C. Head up, o letter D. Head bend. Ikalawa, kung ikaw ay ginagalaw ang mga balikat pauna at palikod habang nakababa ang mga kamay sa tagiliran, ano ang tawag mo sa ehersisyo ito? A. Front twist, B. Head up, C. Head twist, D. Shoulder circle. Alin sa mga sumusunod na larawan ang nagpapakita ng buwis ng Pilipin? Number 4. Alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng huwis na pabaluktot? Letter A. Pagpapaikot ng bukong-bukong ng paa. Letter B. Head twist. Letter C. Shoulder twist. Letter D. Pag-ulat ng tuhod. Number 5. Nakita mo na masayang nagtatakbuhan ng mga kapatid mo. Anong kilos locomotor ang pinakikita nila? Letter A. Paglalaro. Letter B. Pagtakbo. Letter C. Pagsasayaw. Letter D. Pagpabasa. Ngayon naman ay dumaan ko tayo sa health. Ito naman ang layunin na ilalarawan ang malusog na pangangatawan ng tao. Paunang pagsuko. Kamusta naman? Sino sa inyo ang gustong maging malusog? Sino sa inyo ang ayaw ng sakit? May ipapakita ko sa inyo larawan patungkol sa mga pangyayaring sakit. Ang batang ito ay si Jonas. Siya ay mahilig kumain ng sarap. Ganyan na kaliti ang kanyang katawan. Kumakain rin siya ng mga pagkain hindi masustansya. Kaya naman, ang batang si Jonas ay pinaglaluin kahit na hindi nagawain. Nagagawa man niya ito pero hirap siya dahil sa laki ng kanyang katawan. Ito ay si Paulito. Mahilig siya kumain ng pagkain hindi masustansya. Hindi rin siya kumakain ng mga pagkakas. Kaya naman dapat si Paulito kung paano sila ang kanyang katawan ay napakapalapit. Ito naman ay si Robert. Siya ay mahilig kumain ng mga pagkakas. Hindi basta niya ang pagkain hindi masustansya. Kaya naman si Robert
malusog na pangangatawan. Sa klase, siya ay aktibo. Lahat ng ulo ng gawain. Nagpatahanan man, pumapa-eskwela, ay pinagkakalawan tama at maayos. Ngayon naman ipagpaparay natin sila. Si Jonas, si Robert, at si Paulito. Si Jonas ay may pangangatawan. Si Paulito naman ay may sobrang payat na pangangatawan. Samantalang si Robert ay may napakagandaan ng kanyang katawan. Ano sa palagay ninyo mga bata ang nais ninyong tularan? Si Jonas? Si Paulito? O si Robert? Sino kaya sa kanila ang nais niyong pamaris? Balik tanaw, magbigay ng mga halimbawa ng mga pagkain sa sustansya. Ngayon, pag-isipan mo, ano-ano nga ba ang halimbawa ng mga pagkain sa sustansya na nakapagbibigay ng vitamina, resistensya, at lakas ng pangangatawan. Ayan, mga prutas at mga gulay. Magaling. Ngayon naman ay dumako tayo sa ating aralin ngayon. Ito ay ang malnutrition. Mabuti nga ba ito o masama? Ano nga ba ang malnutrition? Ito ay nagaganap kapag ang tao ay hindi nakakakuha ng sapat na sustansyang kinakailangan ito upang makaligtas ng sakit at mabuhay ng malusog. Ito din ay tumutukoy sa labis na nutrisyon na bunga ng sobrang pagkain. Dalawa pala ang ibig sabihin ng malnutrisyon. Ang malnutrisyon, maaari ang tao nakakaranas nito ay kulang sa vitamina sa katawan. Sobrang payat at napakababa ng timbang. At ang pangalawa naman, sinasalarawan din ng malnutrisyon. Ang tao mayroong sobrang kataba dahil sa labis na nutrisyon na bunga ng sobrang pagkain. Yun pala ang malnutrition. Alamin natin ngayon kung ito ba ay nakabubuti o masama. Ayan, ipapakita ulit ako sa inyo. Sino sa kanilang tatlo ang malusog? Sa unang larawan, siya ay si Ron. Ako si Ron. Sa ikalawa, ako si Ben. Sa ikatlo, ako naman si Ambo. Sino sa kanilang tatlo ang malusog? Tama mga bata. Si Ben ang malusog sa kanilang tatlo. Sino sa tatlong bata ang malusog? Ang sagot ay si Ben. Sino sa mga bata ang hindi malusog? Sila ay sila Ron at Bo. Gawain 1. Panuto, masdan mo ang mga larawan at sagutin ang mga tanong. Sa iyong palagay, sino sa kanila ang may malusog na pangangatawan? Bakit kaya? Ano kaya ang kinakain ni Lito? Tama ba ang dami ng kanyang kinakain? Ilarawan si Ben. Siya ba ay may malusog na pangangatawan? Ano kaya ang kinakain ni Lito? Tama ba ang dami ng kanyang kinakain? Ilarawan si Ben. Siya ba ay may malusog na pangangatawan? Ano ang kinakain ni Dan? Tama ba ang dami ng kanyang kinakain? Sino sa kanila ang gusto mong tularan at bakit? Ano ang kinakain ni Dan? Tama ba ang dami ng kanyang kinakain? Sino sa kanila ang gusto mong tularan at bakit? Paghambingin ng tatlong bata,
Sa larawan, isulat ang sagot sa papel. Ano ang masasabi mo sa kanilang itsura? Ano sa palagay mo ang kaya nilang gawin? Ano sa palagay mo ang hindi nila kaya gawin? Tandaan, ang batang kumakain ng masustansyang pagkain ay nagiging malusog na bata. Ang batang hindi kumakain ng tama ay makakaranas ng malnutrisyon. Ang batang makakaranas ng malnutrisyon ay madaling lupuan ng sakit o magiging sakitin. Nangangailangan ng katawan ng balanseng pagkain upang mapanatiling malusog ito. Pag-alam sa natutuhan, ano ang malnutrisyon? Sa palagay ninyo, ano ang kaya ang malnutrisyon? Ang malnutrisyon ay tumutukoy sa salitang sakitin, pagkain ng sobra at pagkain naman ng kakaunti. Ang malnutrisyon ay pagkain ng sobra-sobra, pagkain na hindi masustansyang pagkain. Pagwakas na pagsusulit, tulad ng tito ang pahayag ay tama at M kapag mali. Una, ang batang kumakain ng kaunti kaysa sa inaasahan ay may sobrang nutrisyon. Ikalawa, ang batang kumakain ng sobra ay nakararanas ng malnutrisyon. Ikatlo, ang batang nakararanas ng malnutrisyon ay hindi madaling magkasakit. Ikaapat, ang batang kumakain ng candy at junk foods ay makakakuha ng sapat na nutrisyon. Ikalima, ang batang kumakain ng masustansyang pagkain ay magiging malusog na bata. Panuto, basahin at unawain mabuti ang inilalarawan ng bawat pangungusap. Piliin ang mas ng sagot sa kahon sa ibaba. Ang mga pagpipiliang sagot ay obese, malusog, malnourished, masustansya. Simulan natin sa una. Ang batang laging masigla at hindi madaling kapitan ng sakit. Ikalawa, kulang sa sustansya, laging nangihina ang katawan, payat na payat. Ikatlo, may mabigat na katawan at mataba dahil labis-labis ang kanyang kinakain. Ikaapat, dapat natin ugaliin kumain ng pagkain patlang upang mapanatiling malusog ang pangangatawan. Okay, maraming salamat mga bata. Thank you. Hanggang sa susunod na video lesson natin. Paalam! Okay, good morning everyone. Our subject for today is about music, arts, physical education, and health in grade 6. I am your teacher under Joseph P. Aquino, your MAPEH teacher. So let us now proceed to our lesson today. Okay, so let us identify our objective in music. At the end of the lesson, identifies the values of notes and rest in a particular song. So this is our objective for today in music. So here is our lesson 1, values of notes and rest. So we are focusing our lesson today in music, the values of notes and rest. Right, so let us now identify first the meaning of the word rhythm. Rhythm is the first element in music that embraces all aspects of musical time. It is the movement in music. It is made up of regular repeated patterns of movement and sound. Movements in music are written in notes and rests. Here are the musical symbols for sound called notes and silent called rests. You will identify their values in a particular song. So here are the values of notes and rest. So we have here the whole rest, the whole note, the whole rest,
half note and half rest, quarter note and quarter rest, eighth note and eighth rest, 16th note and 16th rest. So let us identify the note symbol and then the number of beats or its value. So let us begin to the whole note and whole rest. Whole note and whole rest. So this is a whole note and this is a whole rest. And then this both note and rest has a number of beats of 4. Half note and half rest. So this is half note and this is half rest. It has a value of 2 beats. Quarter note and quarter rest. It has a value of 1 beat. Eighth note, so this is eighth note, eighth rest has a value of 1/2 beat. 16th note and 16th rest has a number of 1/4 beats. Okay, so these are the values of notes and rest. So since our lesson is focusing on identifying the values of notes and rest in a particular song, so this is one of the particular song that we are going to discuss today, which title Haranasaki. Let me introduce to you what is a harana. Harana is a traditional form of courtship in the Philippines. Excuse me. Wherein men introduce themselves and wooed women by singing underneath her window at night. It was widely practiced before with a set of protocols, a code of conduct, and specific style of music. So when we say harana, it is a traditional way in the form of courtship. When we say courtship, in Filipino, courtship means panliligaw. So mga sinuunang Filipino, the early Filipino men, their traditional form of courtship is harana. Harana is a song. So harana is the way on how the Filipino men introduce themselves and wooed women by singing underneath her window at night. So let us listen to the music, to the song entitled Haranasaki. Let us listen to the music. Tao po may bahay, mabagsik ang aso, buksan ng bintana, tayo'y magpandang. Kung walang gitara, maski na bilao, makita ko lamang ang dalaga ninyo. Tao po may bahay, mabagsik ng aso, buksan ng bintana, tayo'y magpanglanggo. Kung walang gitara, maski na bilao, makita ko lamang ang dalaga ninyo. Okay. So now, let us now proceed to the question. So we have 4 questions here, and the first question is, what is the time signature of the song? And number 2, what are the notes and rests you find in the song? And number 3, write the values of notes and rest used in the song. And
Number 4, what do you think is the meaning of the song? So let us focus on number 1 question. So what is the time signature of the song? So when we say time signature, usually it is usually found at the first part of the music, or the first G clef in the music. So let us go back there. Okay, so this is Haranasaki, and when you say time signature, it always found at the first part of the music. It is behind at the first G clef. So this is a time signature, 3/4 signature. You will not read this as 3/4 because 3/4 is a fractional number. Since this number is using in music, we will read this as 3/4, right? And then we're going to identify what are the notes and rest used in Haranasaki, right? Alright, so this one, as you can see, there are quarter notes, 8 notes. We have quarter rest, as you can see there. That's quarter rest, note. So actually, this is the part of your module. And then lulay. Okay, so try to do this activity. Complete the table below. Draw and identify the notes and rest in the song. Write the value of the notes and rest in the song. So according to the song Lulay, you're going to write the notes, the values, and the rest that you can see there. So at least 1, 2, 3, 4, 5, at least 5 notes. So let us find out. Okay, I'm going to write the notes, values, and rest. Alright, complete the chart by writing numbers and symbols given by each number. So you're going to draw the notes here. The note which has 4 beats, and this is what we call the whole rest. So this is a whole note. So what is the symbol of whole note? And this one, it has a number of beats of 2. So it means this is a half note. Sorry, this is a half note, and you're going to draw the symbol of half rest here. Half note, and this one is quarter note. How many beats does a quarter note have? And then this is the quarter rest. And this one is what we call the 8th note. And how many beats does an 8th note have? How many beats? And this is 8 rest. And this one is having a 1/4 beat. So what is the symbol of the 16th note? And this is the 16th rest. Okay. So now, let us now proceed to our objective remarks. The end of the lesson discusses the concept that art processes, elements, and principles still apply even with the use of new technologies.
explains the elements and principles applied in commercial art. So here are the elements, processes, and new technologies of art. Number 1. Commercial arts. Arts used in advertising and selling. Number 2. Advertising. The business of preparing advertisements for publication or broadcast. Number 3. Selling. A transaction between a seller and a buyer. Art processes. Various techniques or ways of expressing art such as drawing, printmaking, screen printing, painting, photography, sculpture, environmental art, mixed media, performance art, craft, folk and popular art, and architecture are just among the examples of art processes. So this is the example of drawing and printmaking. Silk printing and painting, photography and sculpture. So these are some example of the picture of those. Sample pictures of mixed media, environmental art, performance art, art craft, folk art, pop art, and architecture. Those are the examples. Now let's proceed to the new technology. The first artworks created with new media technologies including digital art, computer graphics, computer animation, virtual art, internet art, interactive art, sound art, video games, computer robotics, 3D printing, cyber art, and art as biotechnology. So these are the different electronic gadgets used in new art media. So we have stylus pen, smartphones, tablet, camera, laptop, desktop computer, and drone. So here are now the elements of art. So what are the ingredients of art? Number 1 is line. Line, a mark with length and direction. So we have kinds of lines. We have vertical, horizontal, diagonal, curve, spiral, wavy, cloud, zigzag, castle, step up and down, sharp, mountain, jag, walk around, dash dotted, and loop the loop. So the next one is color. Consists of hue, intensity, or value. So the best example of this is color wheel. So in color wheel we have cool colors and warm colors, right? So the cool colors here, as you can see there, is blue, violet, blue, blue, green, and yellow, green. And the warm colors is there. So yellow, yellow, orange, orange, red, orange, red, and red, violet, and violet. Okay. Next is value, the lightness and darkness or of a color. Different shades, sample lightest to darkest. For example, this. So we have pink, pinkier, pinkest, red, redder, reddest, and this one is darkish red. Okay. Number 4 is shape, an enclosed area defined and determined by other art elements. So here are kinds of shapes. We have circle, oval, rectangle, square, triangle, star, rhombus, arc, pentagon, hexagon, heptagon, octagon, nonagon, semicircle, trapezoid, and parallelogram. The next one, the ingredients of the line. The ingredients of an art is what we call the form. So it is an object that appears to be a three-dimensional artwork. So as you can see there, these are the three-dimensional shapes.
So we have conical frustum, pentagonal frustum, cone, tetrahedron, cube, so on and so forth. So these are the three-dimensional shapes. Now is space. So the distance or area between around, above, below, or within things. So space. How shapes are arranged in an artwork creates a sense of space. Consider the possible ways shown to create space. So draw big, so fill the whole paper, extend lines of paper, placement in relation to horizon, smaller in distance, larger closer up, darker closer up, lighter farther away, overlapping, foreground near space, midground, middle space, background far space, positive space, the subject or objects in the work of art, not the space around them. Negative space, the empty space around the subject or object. So these are the space. The distance or area between around, above, below, or within things. Now, this is the first activity that you are going to do class. Activity 1, computer art, which is what we call the ASCII art. So our materials here is computer, cell phone, or tablet. ASCII art is a graphic design technique that uses computers for presentation and consists of pictures pieced together with different letters and symbols from the computer and cell phones. The term is also loosely used to refer text-based visual art in general. Old typewriters can also be used to create these works of art. Here are some examples of ASCII art. So as you can see there, the pictures here are the examples of what we call the ASCII art, in which that you are going to do in this kind of activity. So here are the procedures of what you are going to do, class. Number 1, using only letters and symbols found on your computer software, MS Word, MS Excel, MS PowerPoint, etc. Cell phone or tablet, create any image of your choice. Alright? Number 2, if you are using a computer software, play with different sizes or font presentation, bold or italics, to create varying images of the same design. If you are using your cell phone, fill up the screen with letters or symbols and leave out spaces to create your image like Albert Einstein image above. If you are having a hard time looking for an inspiration, why not create an ASCII art of your name? What is important is you can create an art using the technology that you have in your hand. Was it easy to create your design? Alright, so I'm gonna show you some example. Okay? So I'm going to use the word. Okay. I'm gonna show you some example. Alright, so this is a word. For example, insert. I'm gonna insert word art. I'm gonna choose any design I want here. So for example, this one. So I'm gonna type my name. Then I want it more bigger. If you have your computer, you can do this, or you can say you can get the font here and
you can change the color to green. Okay. So this is some example. Okay, this is an example of the ASCII Art. So very simple. If you have a computer, you can open your document in Word and click Insert and use Word Art. Or in Home, you can simply use of the different kinds of fonts here. So let's change this, for example. From here, we change this to Algerian, area black. Okay. Right. Okay, the most important here is you can use the ASCII art. Okay, now, so let us now proceed here. Okay. So number activity 2. If yourself on your tablet may serve as a challenge, you may get the simple concept of computer art through pixel art. Pixel is the basic unit of computer graphics. It is made up of only one shape, a square, and one specific color. Combining all pixels can create powerful images in art and even film. So the materials here: graphing papers, pencil, crayons, or any coloring materials. Okay, so here are the procedures on what you are going to do. Number 1, draw your design lightly in the graphic paper. Number 2, fill in the boxes with the color of your choice to create the image of your design. Number 3, to make it an authentic pixel art, follow the simple rules of creating a pixel art by hand. So this is what we're going to do, class. Okay, number 1, one box, one color. Number 2, there are no half-colored boxes. Number 3, curves are interpreted like stairs. Look at the Batman logo. So as you can see here, if you are going to create a curved shape, so there will be no curved shape here, but as you can see, the curves are interpreted like stairs. So because one box, one color, so it can create like stairs instead of creating curves. In number 4, to achieve shadow or color transition, use one color lighter or darker. Here are examples of pixel art. So you can copy this. You can copy this using your graphic paper. So the first main material that you're going to use in making the pixel art is a graphing paper. You can draw there and then attach your artwork to the module. Okay, so now let us now proceed to our objective in physical education. So our objective today in physical education, or PE, assesses regular participation in physical activities based on the Philippine Physical Activity Pyramid. Okay, so what is physical activities? It refers to body movement, exercise, sports, and labor. Okay. So here are the physical activity pyramid. So we have here at the bottom part of the pyramid is the everyday, often, sometimes, and cut down. So let us now proceed and let us discuss these 4 parts of the physical activity pyramid. The first one is the daily routine. So the daily routine that you are going to do as a children: number 1, play outside. Number 2, go for a walk with your family. Number 3, help around the house. Number 4, take your dog for a walk. If you have your pet dog or your pet cat, you can take a walk for a while. Number 5, work with the garden with aunt or any members of your family who loves gardening. Number 6, take the stairs instead of elevator. As much as possible or as soon as possible, if you are taking the stairs, especially if it is very near to go over, take the stairs instead of the elevator. Okay, makes you exercise.
And then these are the activities that you are going to do 3 to 5 times a week. Number 1, running. Number 2, biking. Number 3, dancing. Number 4, playing soccer or any kinds of sports, basketball, volleyball, so on and etc. Number 5, playing with friends outdoor. So it is now in the category of sometimes the physical pyramid activity, in which you must do 2 to 3 times a week. For example, playing baseball, catching a ball. Number 2, swinging, playing the park, swimming, tumbling, cartwheeling. So this can be done in 2 to 3 times a week. Okay, how about the countdown on? So watching television, playing computer games or mobile games. So these are the activities that you should cut down on. It's just because of if you are doing this daily, it can affect your health. Okay, it can affect your health, your eyesight. It can be cause of heavy headache. So now let us do the following activity. Our activity 1, direction. Write at least 3 activities that you should always do and perform with your family. So day-to-day activities, we have day-to-day activities, aerobic exercises, recreational activities, leisure activities, exercises for strength and flexibility, activities to cut down. And then rate yourself after doing these 6 categories of activity by checking the description. Compute your score and refer to the legends below. Okay? So we have here our legend 24 points, outstanding 5 to 14 points, good, 15 to 23 points, very good, and 5 below, satisfactory. Activity number 2, make your own. Philippine Physical Activity Pyramid is a guide for young Filipinos to become active and healthy like you. Using this guide, make your schedule of physical activities together with your family and write them on the given table below. Example of activities. So from Sunday to Saturday, doing household chores. And then Monday, according to the example here, playing basketball. Then Tuesday, watching TV. And you can add other activities in Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. So just always remember, class, engaging oneself in physical activities every day will make a person healthier, livelier, and more alert and confident. Physical activities may help in improving oneself. Exposing oneself to excessive amount of watching TV, playing computer games, and being sedentary or inactive for 2 hours or more will result to weight problem. Okay, now let us now proceed to the other component of MAPEH, which is health. So the objective in this lesson today is about describes personal health issues and concerns. Personal health issues and concerns. Number 1, height and weight. For example, stunted growth, underweight, overweight, and obesity. Number 2, skin, hair, and nail. For example, sunburn, dandruff, corns and calluses, ingrown nails. Number 3, postural dysfunction, like scoliosis, lordosis, and kyphosis. So let us now begin in height and weight. So for example, stunted growth. This refers to the reduced growth and development of the body parts and skills associated with certain body parts. As you can see here, this child is in a stunted growth. Underweight. It is a term describing a person whose body weight is considered too low to be healthy. Overweight. The body does not meet the recommended weight based on the height,
body build, and gender by having greater mass than what is considered normal. Obesity. Extremely overweight with too much accumulation of fat in the body, which shows negative effects on person. Next, letter B, skin, hair, and nail. Sunburn. It refers to prolonged exposure to the sun that cause damages to the skin. Dandruff. It is mark of shedding dead skin cells from the scalp. It is itchy sometimes. That's why it makes a person feel uncomfortable. Corns and calluses. These are hard, rough, thickened layers of skin that develop because of constant and repeated pressure friction. Ingrown nails. This happens when the side of a toenail grows through the soft skin surrounding it. The nail pierces the skin, which causes the skin to be red and tender, and eventually become swollen and painful. Blisters. A small bubble on the skin filled with serum and caused by friction, burning, and etc. Letter C. Posture and spines disorders. The first one is scoliosis. It is a medical condition in which a person's spine has a sideways curve. Next one is lordosis, or sway back. It is the backward curvature of the lower spine. So according to the picture, the lordosis is something like this. Alright, or sway back.
Okay, the next one is kyphosis, hunchback. So the normal outward curving of the spine creates a hand-like shape on the person's back. So the kyphosis is like this, or in Tagalog we call this as nakukuba, hunchback. So now choose the letter of the correct answer. Which of the following is the abnormal outward curving of the spine that creates a hump-like shape of the person's back? A. Scoliosis, B. Lordosis, C. Kyphosis, D. Osteoporosis. The answer is kyphosis. Number 2, it's a small bubble on the skin filled with serum and caused by friction and burn in the skull. A. Sunburn, B. Blisters, C. Dandruff, D. Calluses. The answer there is blister. That's what we call small bubble. I'm sorry, that is not calluses. That is blisters. Number 3, what do you call a condition where body does not meet the recommended weight based on the height, body build, and gender by having greater mass than what is considered normal? The answer to this is overweight. Not standard group, overweight. Number 4, dandruff is shedding a dead skin cells from the scalp. The answer is true. Number 5, cornicalysis happen when the sides of toenail grows through the soft skin surrounding it. So the answer is true. So let us begin our activity of health, activity 1 brainstorming web. So the direction, in your own words, you can ask your parents, guardian, or siblings. Describe the word personal health, complete the web below. In activity 2, direction, underline the word that makes each sentence correct. Remember some personal health issues and concerns: height and weight, stunted growth, underweight, overweight, and obesity, skin hair and nails, sunburn, dandruff, corns and calluses, ingrown nails, posture in the spine, scoliosis, lordosis, and kyphosis. Alright, thank you for listening.